Hey guys! So welcome back to our YouTube channel. So for today's video guys, we will be doing an unboxing. So yan! By the way guys, I'm Diana and I'm with my husband. Andrew. Yan. So okay guys, so start na natin ito unboxing natin dahil sobrang excited kami guys. As in, ang tagal namin siya inintay. As in talaga. Inantay namin siya like 1 week kasi nagbakasyon yung katrabaho ko na pinasuyo akong pa-orderan nito. So, yun. So, let's start guys. Just keep on watching guys kung anong meron sa unboxing natin. Intro! Okay, so unahin natin ito. Yun. Go. So guys, tingnan nyo naman. Ang taas nito. Wala na naman tayong gunting guys. Punit-punit na naman tayo. Ano? May sisirain. Yan. So we have tripod. Yan. Uy, ang kapal niya guys. Ang bigat niya. Parang mas maganda to kaysa dyan sa gamit namin. I-assemble mo. Ano na? Look at that guys. Look at that. Wow! Babe, ang ganda niya in fairness. Makapal siya. Babaliktad mo siya. Oh! See that guys? Okay, so stand lang muna natin. Tabi mo natin dito. Okay, tabi mo natin. Okay guys, so yung next na i-unbox natin, etong nasa bag. Ayan. So, may idea na ba kayo kung ano yung unboxing natin? May stand. Okay, so start na natin guys kasi excited na din kami. So yan, open natin yung bag. Makapal din yung bag guys. Meron siyang parang may foam siya. Itong lalagyanan niya. Okay, so yung naman nito. So baliktad natin. Yan. 1, 2, 3. Ta-da! Yan, so may ring light na tayo guys. So excited. Okay, so meron siyang anong tawag dito? Diffuser. Diffuser daw. So, wow. Okay na. Isi-set na rin siya natin guys at ita-try na natin para sa video na to. So, buuin natin ng mabilis guys. Tapos, meron siyang para sa cellphone. Tapos, ito ba? Yung naman yan. Ito yung charger niya. Ay, hindi. Adapter. Yeah. So guys, ito na yung stand tsaka yung light natin. Ito ba? Baka natin konti. So, iset na natin siya guys para mag-try na natin. Ganda ng ng tripod kasi na-adjust siya. Baka ihipitan lang siya dyan. Sige, mag-try. Sige. Ayan, so pwede lang pala siya guys. Next, ito ang magmasaksakan. Ay, wala siyang remote. Ito. So, guys, ano po? Okay, yan. So, sinaksak na niya. So, i-on na natin siya, guys. Okay, guys. So, ready na ba kayo? I-on na natin. In 3, 2, 1. Wow! Okay, guys. Yan yung pinakamahina. So, lalakasan natin. Mas malakas pa. At sobrang lakas. OMG! Wait! Oh my God, ang ganda! Wait lang. Ayan. So, nakita nyo guys kung gaano kaganda. Sige nga, Okay. i-on mo nga siya. Oh. Try kong adjust dito. Yan. Oh!
Oh! Ayan guys, meron din siya yung yung pagpipilian kung gusto mo ng yellow or white. Yan, yellow yan. Yellow mold. Amber mo. Yeah, okay. So, yan guys. Nabili namin. Look at that! Yeah, nabili namin itong guys. Nabili namin siya ng 271 MOP. So, sa peso, wait lang. Sa peso, 1,761 pesos. I think, napakasulit at affordable or 1,000 alin? 1,700. 1,700. Sulit na siguro itong nabili namin. Sobrang cheaper na siguro to for us. Kasi imagine nyo guys, 1,700. May tripod ka na sobrang kapal. Maganda yung quality Stand. Yung stand. Yan, Ito guys, ito tayo. may stand ka na pala, sorry. Tapos may Ang bag ganda. ka pa. Diba? So, galing babe! Galing babe! Apir nga dyan! Okay guys, so iset natin. Iharap namin sa amin. Hindi, try natin munang kabit yung diffuser guys. Oh my gosh. Oh my God! Nalagay na natin. Nalagay na natin yung diffuser niya. Let's So, see. we will on again in 3, 2, 1. Wow! Ooh, very nice. See? Oh my God. Oh my God! Oh my God, babe. Nakakakilig. So, ayan guys, kitang-kita nyo naman yung mga happy face namin. So, nakakakilig guys. So, ilagay natin siya para makita nyo kung gaano kaliwanag. Let's see the ring light on the eye. So, ito yung... Off mo muna yan. Ito yung gamit namin dati. Yan, ganyan lang. So, ngayon... Look at that guys. Look at that! Inaano ba? Masyado tayong maliwanag. Content. Lapit tayo. Gravity? Masyado maliwanag. Dali. Oh my God, ang ganda niya, babe. Oh. Anytime, pwede na tayong mag-record, babe. So guys, nakikita niyo pa yung bilog sa mata ko. Ikaw nga, babe, tingnan ko. Lumapit ka. Dito ka tumingin. OMG, ang ganda. Oh my God. Ayun o, meron tayong bilog sa mata. Okay lang yan. Nasa gilid yung ano eh. Pero mata ko. Ayan. See, guys. Lakasan mo nga. Lakasan na. Konti lang. Ay, masyado tayo maputi, besh. Hindi, pwede kasi... Sige nga, itodo mo nga. Pinaka-todo. Oh my God. Hinaan natin, guys. Ayan. Pag wala. Yan. Pag wala, guys, yan. Ganyan kami. So, i-on natin siya ng very, very light. Okay. Yan. Tapos, pataas. May nakikita ba kayong difference? Maganda ba yung nabili namin? Please comment down below, guys. And I think that's for today's video. And I hope nag-enjoy kayo sa video namin. And you want to say something? Ano reaction mo sa ating nabili? Worth it. Worth it yung presyo kasi sobrang useful nito. Tsaka sa setup namin sa camera, sa video, pwede ko nang babaan yung ISO para mas less yung yung noise ng image ng video namin. So mas mapapaganda yung video namin next time, guys. I'm very, very So excited. I think, guys, yun. That's all for today's video and I hope you enjoy, guys. Again, guys, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa aming YouTube channel, please subscribe. And we will be doing a giveaway dahil malapit na yung birthday ko next month. So, yun. I will do a film maybe this week dahil ayan, meron na tayong
ring light. So, gagawin ko na yung video na yun kung ano yung mga mapapanalunan nyo. So, keep on watching guys, and please don't forget to ring the bell para updated kayo sa ating giveaway. Okay, so again, we are Diandrew, and thank you for watching guys. God bless. Bye! Pwede ka maglagay ng cellphone stand, pwedeng mic, pwedeng additional light pa. Pwede lahat. Wow. Ilang ano yan, guys? Tatlong layer. Tatlong layer. Di ba nagpas pa sa kanya ang haba ng stand. Wow, pang-apat pa yun, babe. Pabat na siya sa kisame natin, guys. So, kita niyo ba? Ayan. So, I think maganda na. Nabili namin at super affordable and cheap. Okay, so that's it, guys.